Niliwanggid si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung naghugos gid ang lawas ni bangod sa tatlo ka sunod-sunod nga adlaw nga lunsay sa bawlang ang ginhigop sini. Mismo si Marcos ang nagmuno sa iya pagniwang samtang nag-video sila ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ini nga video ang kasunod sang sunod-sunod nga pag-absent ni Marcos sa mga public events bangod na diagnose ni nga may diverticulitis. Sandig pa sa palasyo magabalik ang presidente sa iya normal nga mga aktibidad sa masunod nga semana. Ayan ako, hello po. Para... Hindi to AI. Hindi to Wow, AI. namayo talaga ako. Oh, ako sir, hindi. Kasi galing ako Ikaw sa... hindi. Namayo ako dahil nga puro sabaw for 3 days. For 3 days. Pero saka sir, Kaya na nga naginip na nga ako ng steak. pero sir, galing kasi kami sa Pasig River Esplanade. Oo. Kaya sabi ko, naku, pupunta ako kay Pangulo, amayata ako barbecue. Saka mga fishballs, ang dami po. Ang dami po nating kababayan na namasyan ngayon. Kasi Maganda. kahapon yung ribbon cutting Ribbon ni cutting. FL. Oo, oo, So, ayan oo. po. So, hindi po to Yan AI. yan yung talagang tinututukan niya. Opo. Oo. So, okay na po, sir. Thank you sige, po. Thank you sige. po. At Salamat, napagbigyan nyo ang aking request na makasama kayo ngayon. Thank you po. Sige, thank you, Claire. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Nabalikan sa nay Presidente Marcos kag si Palace Press Officer Attorney Claire Castro.